Kato White Cave ba? White cave. Oh, langob ba langob? Diri man nasa kuwan, kung may bunga dapat sa lama. White cave man diya. O, dili dapitan na ako. Ay, makasapang Mary Anner. Ay, sakyan na naman mga basa. Mao. Wala, Jen. Oh. Tapos sa naman si Quinta, be, palihok. Kala chata. Okay. Ay, no, panganaog. Ay, dito manaog. Sige. Switzerland ba? Ay, sige, good Switzerland. Ginay sa Switzerland. Oh, ano to kita ng Switzerland? Daghang bahay sa puso. Oo, adi ay. Dagko marid din balay. Katong ay nga ay nga daghang tindahan sa babaw. Welcome to Unsakani. Ronald Nursery Forest Experiment para gyapon nato. Daghang mga UP siguro yung handle. Manang, imo pultahan or Erwin pultahan wala man sulog. Okay. Wala man sulog. Ano dahil television. Nasa. Kapusite na din eh. Kapusite ba tong White Cave, Jay? Kapusite ba tong White Cave? White. Kato White Cave ba? White Cave. Oh, lango ba lango? Diri man nasa kuwan, kung may bunga dapat sa lama. White cave man diya. O, dili dapitan na ako. Matasa ka. Dagan yung balay na nila eh. Ilusod magkabay. Tawag ilang puting bato, puting bato. Ako kibalo ng pating tapo. Asa? Si Mama ka. Take pictures ulit. Si Mama dito ka. Si Mama. Kasi yung picture. Sige dyan. Bakit ka daw gapamot na nga. Gapamot. Gapamot siya. Kaya mo lagi. Gaya sa mga sa ulan. Alias Ponce, tinagas loyo ang suluyo. Ay, mas nindot pa itong suluyo ang kahoy. Purba sa tumangan. Tapos din. Ako mas asa ko. Malulog mo. Sa lahat. Sayang. Diyan, kuha na nito rin kung asa napita ang stone walls, hindi ka mo fit-fit niya. Sabihan ko, mag-uwan. Parang kasugat ko dito sa ikaw. Bunong din ako. Para saan na ito ba? Tiris-tiris yan. Na-divide ang tubig lang yan. Daghan siya na-divide. Dito, kita ka. So, katong yung lang hanging bridge, wala na nung katong bridge primero ngayon nga muna malipis mo ito yung hanging bridge. Okay. Ay, lahim rito sa kurma sa una, Gino. Pinahanging bridge, may dito siya, karon himo naman kuhan. Pero, himo na siya. Nakakili ko to sa una, hakuan pa yun sa'yo. Kanang mga cable wire pa ba ibungat ba? Dagko. Mati ko ang mama ka. Mama ka kasi.
Switzerland din eh. What is Switzerland daw? Oo. Ah, Altitude. diri din ang altitude ay. Night park best mo ba? Wala sa mga. Diha ka to. Ay, dito. Ay lang ay lang. Uwan na. Ay makaon ka. Ah, dili yung picture lang. Ano ba galitan na niyo ito? Yeah, ito na, Kambaya. Kambay. Kambayi. I love Kambayi. Picture ka to. Ah, uwan na. Dalang ay. Tuwan mo god magpanukutag na ako. Anak ba? Ano mo na yung tanong? Abi. Kaya nga kuha hanap yun for sure. Pinindot pa kayo ni Sir. Kuha ko. Tinginit. Sabi nagkuha na. Nako sa init na picture. Nako sa sinit. Ato. Ang sabi ako, ano ito to siya? Nani. Pati. Siya wala pa, no? Sa likod ko dito. Asa pa? Siya wala pa. Supporting kusuga mo lang diya. Ay, yun na lang diya. Mata may lang diya na sa pinhan. Alita ng ilat ta. Ginawa ko. Kaya wala ka naman ng post. Balik na. Ha? Okay po. Ang view ra. Always pa siya daw. Always to siya. Galing na to. So, Katong post. Katong bang ganyan post. Baha. baha gitu siya. Katong may post. Gana balag nindot mo gana mag-fiesta sa meeting. Kanayuta lang naman. Tama. Di ba? Pang-pang ka. Pang-pang na siya. Karoon pa masag ko kalahos din ito. So, paano ko dito? Hangtod ako atong man-made nga forest. Pero katong dito sa Mononggal, nakalahos ko atong balampad. Kalayuan naman lang yun. Nabalik ni si Pop. Kapotso na ka. Kapotso. Sauna. Okay, sabihin itong mura na ko eh. Butang. Sige, sa kala, hindi mo rin nakapal. Nakawakaw. Sabi kayo lang to. Allah, ako lang kadagan. Oo, kadagan. Turbada kayo ka. Ang katong ingo ka nga ka mo yung manites. Gini ka to. Turbada ka ba? Kung wala kain ka nga, ang marutinize mo. Oh, dito sa may tulay ba? Oo. Ito eh, may iba tayo dito lagi pa ito. Ah. Sumpay ba? Tap-tap. So wala ka to. Wala ka to siya. Masumad. Ano rin siya. Ayun. Saghan ko ito po. Alam mo na bukid po. Normal ko ito nila. Saan na siguro to? Luman ko. Pagkirap. Katong ba mo, pero kanya ni kaagin. Ang itik-itik ko to. Bigla mo ang tagalab ato, Jay. Lab nga, gamotor na ito siya. Hindi na pwede. Ay ito siya pasakit. Kuhaan, hindi sunod. Balik ninyo, pakuha na ito, pabas, sakay bus. Ang ulit pwersa ba? After nila doon nga, dugo, kuha na yung bitaw niya. Init. High blood niya ka sa biyahe. Ikaw man sa Kaya ang temperature po, Ikaw Sa man sa karon. gyud ka nang hapos ito.
Oo, magmotor siya. Lipat siya ka na. Tumpang, puwersa nung ba. Nanan super kompleto pa mo. Ang sila po si Kuan Para makarecover ka. John Mark na dito ba? Sige na. Inom kami kay baka ano. Pamparami itong dugo kung hindi mabuti yun. After ng pagbuha ng dugo, saka kayo inom.